Noong 1886, sinadyang ipatawag ng isang nasuspinding cell phantom hive ang isang demonyo, na kalaunan ay pinangalan ng Sebastian Michaelis para sa kanyang tulong sa isang hindi kilalang lokasyon. Noong 1888, Jen Eisen ni Sebastian si Cell para sa araw na iyon at ipinaalam sa kanya ang mga plano para sa araw na iyon, na kinabibilangan ng pagtanggap sa isang panauhin mula sa isang kumpanya ng pagmamanupaktura, ang Poseidon Company pagkatapos ay nakita ni Sebastian ang mga katulong na nakatayo sa paligid, at inutusan silang bumalik sa trabaho. Si Sebastian ay gagawa ng paghahanda para kay Damian kapag tinawag siya ni Cell, nagpa siya ang ibang mga katulong na tumulong sa paghahanda upang mapabilib si Sebastian. Kinausap ni Sebastian si Sel na humiling ng parfait, na tinanggihan ni Sebastian na gawin, pagkatapos ay inutusan ni Sel si Sebastian na alisin ang larawan ng pamilya, dahil siya na ngayon ang pinuno ng Phantom Hive Estate. Pagbalik niya sa kanyang trabaho, napansin niya na winasak ng mga katulong ang lahat ng kanyang ginawa. Nabasag ni Merin ang pinong china, sinunog ni Boldroy ang premium na karne sa pamamagitan ng paggamit ng flamethrower, habang ganap na sinira ni Finian ang hardin gamit ang extra strength weed killer. Gayunpaman, si Sebastian ay matalinong nakabuo ng isang alternatibong plano salamat sa Tenaka, isang hardin na bato. Dumating si Damian at lubos na humanga sa lahat ng paghahanda. Habang ang mga katulong ay nakahinga ng maluwag na nakayanin nila. Pagkatapos, ipinalam ni Sebastian kina Damian at Sel na handa na ang hapunan. Naghanda si Bardroy, sa ilalim ng utos ni Sebastian, ng tradisyonal na pagkain hapones na tinatawag na donburi bilang kapalit ng pagkain sinira niya. Pagkatapos ng hapunan, bumalik sila sa loob, kung saan tinangka ni Damian na talakayin ang kontrata na hinahanap niya, ngunit iginiit ni Sel na kailangan muna nilang tapusin ang laro. Pagkatapos ay humiling si Damian na gumamit ng telepono, kung saan tumawag siya sa isang hindi kilalang kasama at tinalakay ang kanyang tangkang pag-scam kay Cell. Sinubukan niyang bumalik sa silid, natakot siya sa pinaniniwalaan niyang mga multo, tulad ng sa board game, gayon paman, ito ay isang lumang pagpipinta lamang, na inilalagay ni na Baldroy at Finian, tulad ng hiniling ni Sel. Gumapang siya palayo, nabigla siya nang nakasalubong niya si Sebastian, na nagre-recite na kalahati lang ang bilis niya ngayon. Katulad ng hinulaan ni Sel kanina, gumapang si Damian sa isang silid kung saan nakakita siya ng isang mas maliit na pinto at umakyat sa loob. Tinutuya siya ni Sebastian at nagpahiwatig na gagamitin niya ang kanyang karne para sa kanyang pai. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the nose. I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.